Reno po. Alright, Oppo Reno 4. So, Google account bypass. So, ibang solusyon with ISP para matanggal ang password or Google account. Okay? So, try natin i-bypass mga boss. So, yan. First solution with SIM PIN. Okay? So, mag-insert tayo ng PIN, SIM card na may PIN. Lagyan nyo lang ng password. Then, insert nyo. So yan, medyo pricey nga lang paggagawa niyan. Sundan nyo lang po mga boss. Okay, so yan. So, sundan nyo mabuti mga boss ha. With Google account. Madali lang yan mga boss. Okay. So yan ay Oppo Reno 4 Cph2113. So other way solution, ISP. So kung meron kayong UFI, JTAG box, yun ang kailangan nyo. So try natin yung ibang solution na nahanap natin. So tingnan natin kung tested. Sabay bukas. Okay. Then setting. Additional setting. Accessibility. Tapos ay App manager, management, app list, Google Play service, your data. Okay, ulit-ulit sa procedure. Sundan nyo lang po mga boss. Right. So don't forget na i-connect nyo sa Wi-Fi bago kayo mag-start. Then pag finish na, pupunta tayo sa about para makita natin yung version. Pagka natapos na yung procedure, then saka natin i-restart. balik. Nakapost naman yan ako yan. Ano na? Yan. Data. Sing natin ka nandun ako. Next. Yun, nandun na. Ha? Nandun na, yun na. Okay. Up.
So yan. Copy. So dapat makikita nyo yung accessibility. Again na. Ayan mga boss, yung accessibility. So dapat makikita nyo yan. Alright. So Tapos type settings. type settings. Okay. Okay. Tapos my settings. Ayan. Digital settings. Style. And reset. Discount factory data. Okay. Alright. So yan. Wait natin matapos. At yan ay tapos na. So yan mga boss. Wait na lang natin matapos. Oppo Reno 4 Cph2113. So guys, ang gumagawa niyan ay yung aking pinsan, assistant ko yan ha. Ayan, tinaruan ko yan. Mag-iisang taon na yan sa akin. So pag wala ako, siya na ang gumagawa ng mga cellphone na tanggap. Basta kaya niya. So ina-apply lang niya yung mga tinuro ko. So pagka hindi ko naituro, may ibang solusyon, hinahanap na lang yun. Kaya yung mga nagpapagawa sa amin ay nasusolusyonan namin yung mga problema sa cellphone. Alright guys, CP Tech Vlog. Don't forget to subscribe to my channel and hit the bell button para lagi kayong update sa aking bagong upload na videos. Alright guys, paki-like na lang po kung nagustuhan nyo ang video na to. And huwag kong kakalimutan share. Okay, so yung mga ano ko yung bagong update sa YouTube channel ko. So meron tayong free raffle. Okay, wala kayong ilalabas sa pera kundi yung requirements ko ay susundin nyo lang. So malay nyo kayo mapili ko at magkaroon kayo ng hot air at saka soldering iron with set. Meron siya mga kasamang kit na LED, soldering cleaning, right, at saka yung DC power supply. Okay, so guys, watch nyo na lang and huwag niyong kalimutan mag-send sa akin yung mga requirements. Right? Okay guys, yan. Bumukas na po. So, tingnan natin kung effective yung bypass natin. So, Google account bypass. Okay, sorry kayo. So, successful. Basta ganyan na lumabas, successful yan mga boss. Welcome to Mobile Legend. Okay. So, yun guys, ang kanyang version. Tingnan muna natin. So, about Android 11 yan mga boss
Android 11. Okay. So, yan mga boss. Thank you for watching my videos. Sana may natutunan kayo sa vlog na to.